crackers. Kailangan lang natin itong durugin ng mabuti. Kung meron kayong available na breadcrumbs, pwede nyo itong gamitin. Pero dahil wala akong mabili dito sa tindahan namin, kaya Ribisco cracker na lamang ang binili ko.
Ito na po ang ating finished product na magugustuhan ng ating mga kids. Sana po ay nagustuhan ninyo ang ating video for today. Please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel para lagi kayong updated sa aming mga bagong uploads. Maraming salamat sa panonood!